So, good morning. Yeah, almost lunch na pala. No? Good morning. Our topic is about the components, the major components of refrigeration systems. And these are class refrigeration systems, NME 425. Tama ba? Is it right? Yes, po, sir. 425, no? So, when we talk of the major components of refrigeration systems, we are basically referring to the four main components. What are those, or what are them? What are the components? Compressor, condenser, expansion valve, and evaporator. So the big components are the compressor, condenser, and evaporator. Whereas the expansion valve is kind of it is in terms of size, it is a bit smaller compared to the others. So evaporator. So let me start with the evaporator, no? And then as we go on, they are kind of connected, especially in the problems. They are connected with the condensers and the compressors, no? Because they are part of the so-called vapor compression system, which is the basic system in refrigeration. Okay. So first of all, what is the physical appearance of an evaporator? Ano ba yung itsura ng evaporator? So, when you see this, pag nakakita ka ng ganito, no? This is the evaporator. And normally, yung evaporator yung nagbibigay ng lamig. Bakit? The refrigeration effect, the refrigerating effect, or the cooling, no, the cooling process is happening, no, none other than in the evaporator, no? Where else but in the evaporator. Kapag nakakita ka ng mga ganyan, evaporator yan, no? So let me read for you the evaporator definition from maybe Wikipedia or some internet reference, right? It's kind of a general definition or explanation of an evaporator. An evaporator, it says, is a device in a process used to turn the liquid form of chemical substance such as water or refrigerant into its gaseous form or vapor. The liquid is evaporated or vaporized into a gas form of the targeted substance in that process. So hindi ko sinasabi, we're not saying na ito lang ang itsura ng evaporator. Maraming klaseng evaporator. Kahit sa sugar plant, kahit sa mga medicine, mga pharmaceuticals, may evaporator at hindi siya katulad nitong evaporator na ganito, no? Maraming mga evaporator pero the basic is the function. The function of the evaporator is to evaporate the liquid. So, yun lang yun. Whether refrigerant, in this case, our working fluid is the refrigerant, meaning the R22, R11, di ba? R413A, or R410, R717. We are going to evaporate the liquid refrigerant. Paano natin ine-evaporate? Na-evaporate yung mga refrigerant pag naka-absorb sila ng init, no? Kaya sa evaporator, tatandaan natin, we have to remember, di ba ganito yan, no? This is the evaporator, and it is represented by some kind of, what is this? Like helix or some kind of like spring type illustration just to explain to the reader or the viewer that it has coil. Mga tubo. May mga tubo yan sa loob, no? So kung ito yung evaporator, if this is the evaporator, this on the other part is the so-called what? Condenser. And very interesting since they are in parallel and in the exact opposite location each other,
their function is the reverse of the other. I mean, the opposite of the other. So, ang nangyayari sa evaporator, heat is added. Heat is absorbed. Are you getting it? Ano? Hey, sir? Yes po, sir. Inaabsorb niya ang bawat init na nasa kapaligiran. Init ng tao, init ng hangin, init ng bagay, at kung ano-ano pa. Pagdating naman sa tinatawag na condenser, no? Actually, both of them are classified as, ang tawag sa kanila? Hey, sir, ano yan? Pakibasa mo nga. Heat exchangers po. Heat exchangers. Kasi plural, dalawa, no? Pero kung isa lang, if you're referring to one, heat exchanger. And what is basically is heat exchanger? Heat exchanger is a device or a machine that allows the transfer or exchange of heat. Sinabing exchange, may na-absorb, may ni-reduce, di ba? May tinanggap, meron ding ilalabas o ibubuga. So both of them, yung evaporator at yung condenser ay classified at as heat exchanger. And as far as thermodynamic principle is concerned, they are behaving in what kind of process? Ang kanilang proseso ay ano? Isobaric. Isobaric. Do you know what's the meaning of isobaric? Hey, sir. Ano ba yung isobaric? Ha? Reversible process, sir. Isobaric, reversible ka dyan. Isobaric, anong meaning? Iba yung reversible tsaka irreversible. You have to understand the word, the prefix iso. Ano yung iso? Isometric. Pressure remains Isosceles. constant, sir. Ha? Pressure remains constant. O, equal, iso. Equal is constant, right? Hindi nagbabago. Apo, sir. Bar, pag narinig mo yung bar, Pressure. barometer, bar, ano yan? Pressure, sir. Pressure. So, equal, pressure. Equal, pressure. Constant ang pressure. Yun yung sa thermodynamic principle, ideal. Now, because we have to follow the ideal so that we cannot go into complications. No? Pag hindi kasi ganyan, pupunta ka sa mga ano, sa mga nonlinear, no? And it's a lot, there's a lot of variable and so many conditions. Kaya lagi tayong dun sa mga ideal. No? Ulitin ko, ito ay heat exchanger at it follows ang thermodynamic principle na ang process ay constant ang pressure. Isobar. Isobar. Okay? So ngayon, tatanungin kita, I presume and I believe that you are familiar with the so-called air conditioning unit. Ano ba yung mga air conditioning unit, no? ACU. Iba-iba yung klase, no? May ito, itong nakikita mo, as what you are seeing from our screen, it is called back box kasi it resembles a box or window. No? Kasi nilalagay ito malapit sa window or paano mo, di ba, ini-install ang window, nandun yun. So, window type or box type. Pag nasa loob ang evaporator at nasa labas ang condenser, split type. Di ba? Meron ding mga split type na nakalagay na parang overhead or floor mounted and everything. Pero meron naman ding malalaki yung tinatawag na chiller type. Okay? So doon muna tayo sa pinakasimple. We go to the best, the very simple, the most popular of all. And every person can relate to. So ngayon, saan sa tingin mo ang evaporator dyan? Diba, may aircon ka sa bahay, di ba? Saan yung evaporator? Sa harap o likod? Hey, sir. Sa likod po, sir. Ay, sa Ha? harap po.
Graduate ka ng engineer, hindi mo pa alam Sa kung saan harap. yung evaporator. Nasaan yung Sa harap evaporator? po. Pangalawang tanong. Sa harap po, sir. Nasa harap. Ayan na nga eh, di ba? Magbabasa ka na lang. Ayun. Oh. Opo, sir. Nasa harap po. So, yung mga coil dito ay evaporator coil. Tingnan mo dito, no? Ito, nakikita mo yan, eh, no? May mga coil yan, tsaka may mga fins. Evaporator yan. Di ba? Paano lumalamig ang isang kwarto? Pag napalamig niya, di ba? Kasi kukunin niya yung init sa loob ng kwarto, yung init ng tao, yung init ng wall, yung init ng computer, o kung may aso ka dyan, kasi lahat yan ay may specific heat at thermal conductivity. Kukunin niya yan. Pag kinuha niya, i-absorb niya yan. Dito dumadaan yung mga anong dumadaan sa tube? Anong working fluid ng isang refrigeration system? Anong dumadaan sa Refrigerant mga po. tubo dyan? Refrigerant. Di ba? At yung refrigerant na yon ay fluid na may kapabilidad na pag naalis mo ang init o pag na-absorb niya ang init, lalamig. Kaya nga refrigerant, di ba? Kanya-kanyang function ng fluid eh. Yung ibang fluid nakakapaglinis, yung iba nakakapagpatanggal ng kalawang. Etong fluid na to, pag na-absorb niya ang init, lalamig, no? Lalamig yung surroundings niya. Yun ang refrigerant. So ngayon, ano yan, no? I-absorb niya yan at mag-evaporate siya para siya makapasok sa compressor. Pag lumamig naman, merong blower dyan. Nakita mo to? Ayan, no? Ito yung blower saan? Sa condenser, di ba? Ayan, no? Condenser to, di ba? Saan yung condenser dito? Gamit nga tayo. Ito. Nakita mo ba tong portion na to? Yan. Ano yung tawag dyan? Condenser po, sir. Condenser. Diyan lumalabas yung init. Kaya nga, sa ating diagram, heat rejected. Heat rejected. So, eto yun. No? Tingnan mo to. I would like to invite your attention dito. May nakikita kang mga coil dito sa likod. Ayan, no? Diba? Yan, coil. Ayan, no? O, tapos may fan. Yung fan niya yan, papalabas para itaboy niya yung init. Ito naman, yung fan nito ay itataboy niya yung lamig doon, no? Lalamig yung ano diyan, lalamig yung surroundings, no? Kasi may blower nga. Pero dito naman, no? Merong ano yan, no? Yung para mahigop niya, no? Pag tinapat mo yung papel mo sa evaporator, ibig sabihin sa tapat ng aircon mo, sisipsipin niya yung ano papel, no? Tingnan mo, punta ka sa aircon ng school or kung may aircon ka. Pag tinapatan mo na yan ng papel, didikit yung papel, ibig sabihin sinasak niya, no? Sinasak niya yung surroundings, yung mga init, no? Lahat yan pupunta diyan. So pag pumunta diyan yung init, mag-evaporate yung refrigerant, no? So pag nawawala yung init, no? Ang mangyayari doon, lalamig, 'di ba? The absence of hotness is coldness. Saan nangyayari ang refrigeration effect or cooling? Where is the cooling happening? Laser. Yung refrigeration effect Evaporator po, sa sir. evaporator. Kaya nga doon, 'di ba sa evaporator, ang ating formula ay ano? H1 minus H4, 'di ba? Ayan no, 'di ba? O H1 compressor, H2 dulo ng compressor. Ito start na ng condenser, no? Ito H3. Ito ay H4 pagbaba ng pressure galing sa expansion valve o. So this portion here is the refrigerating effect. Nasaan yan? Anong makina yan? Evaporator po, sir. Evaporator. Kasi ito is pantaboy ng init, condenser. Condenser. Ito evaporator. Okay? Pag multiply mo ng mass flow, ibig sabihin yung amount, yung kilo, yung bigat per second, diba? Kilogram per second.
yung energy doon, which is represented by enthalpy. Enthalpy is kilojoule per unit mass, kilojoule per kilogram. Kasi kilojoule is energy, no? Kilonewton meter. What will be cancelled out is kilogram, and what will be left is kilojoule per second. And what is the kilojoule per second if we're going to contract? Pag pinagsama natin yan, joule per second is what? Watts. Kilowatts po. Ay, Kilowatts kasi kilojoule. Yan. Di ba kilowatts? No? So, nandun yun. Di ba? Kilowatts. So, may mga refrigeration capacity, tons of refrigeration. Kasi yung kilowatt, pwede mo convert sa ton. Ilan yon? Ilan yung conversion? 1 ton of refrigeration is ilan? 3.52, no? Or 3.516. Diba? Kilowatt, kilowatt, isang tons of refrigeration. Okay? So, binigay ko lang yon. Ngayon, as I told you, not all evaporators are the same in terms of physical appearance. You can see evaporators like this, no? In your everyday life, you can see evaporators like this, especially in the box type or window type. Ito naman ay sa chiller type. 'Di ba? Alam mo ba yung chiller? Yun yung mga ginagamit sa SM, Robinson, sa Ayala, sa malalaking mall, no? At sa malalaking building. Chiller. So yung pinaka-basic ng chiller, yun din, no? Vapor compression system. So saan yung evaporator dyan? Ito, tong itim, no? Yan, no? Imagine mo ba kung gaano kalaki ang mga valvula dyan? Ayan, no? Yung mga tubo dyan. Yan, no? So dito, lalabas na yung malamig, no? Saan yung condenser? Ito, itong puti. Di ba? Condenser yan. Okay? So ito ay evaporator ng chiller. Ano naman yung chiller? Chiller is a refrigeration system normally used in large, di ba sabi ko sa'yo, buildings and commercial buildings like for example in the Philippines, SM Mega Mall, SM Malls, all the malls, Robinson, Ayala Malls. Evaporators absorb all the heat in the building. So lahat ng init yan, no? Di ba maraming init yan, init ng tao, init ng semento, init ng mga kung ano-ano dyan. So lahat ng yan, i-absorb ng evaporator dito. Air must be removed so that it can cool the building. So yung mainit na hangin, mainit doon, i-absorb ng chiller, ng evaporator. Pag inabsorb yung init, mawala yung init, no? And then ibubuga kasi chilled water yan eh. Ibubuga yung chilled water dito na napapadaanin sa mga ductings, no? Sa mga duct. Chiller yan, no? Ngayon sa chiller, parang sinasabi ko nga na parang vapor compression din, no? Ang pinaka-basic, may compressor, 'di ba? Ayan. Paano mo nalaman? Kasi ito yung compressor, pinapatakbo siya ng prime mover, motor. 'Di ba? Tapos, yung refrigerant na pinipi pupunta sa condenser. Ayan. 'Di ba? Ayan, compressor, tas condenser, 'di ba? Condenser, tas may expansion valve somewhere. And then ito ay evaporator para gawin na naman siyang evaporate gas, no? Para papasok na naman siya sa compressor. Expansion valve and then evaporator. So yung sinolve natin kanina, ito yon. Ito ba yon? Laser? hindi po yun, sir. Iba ba to? Parang iba to, no? Opo, iba po yun. Kasi ito refrigeration multipressure system. Ilan to ba? 2 evaporators and 1 compressor. Paano mo nalamang dalawang evaporator dito? Ito, ba? Ito yung evaporator 1. Ano to? Evaporator po, sir. Evaporator 2. Ito ano to? Compressor. Condenser. And what is this? Compressor. And ito, itong guhit na to pababa. Nagpapababa ng pressure.
Ang tawag doon? Expansion valve. Okay? So let us see kung meron pang mas malinaw-linaw dito na ano. Okay. O basahin natin. Pakibasa mo nga, Laser. Calculate the power required by a system of one compressor serving two evaporators. One evaporator carries a load of 35 kilowatts at 10 degrees Celsius, 70 kilowatts at negative 5 degrees Celsius. A back pressure valve reduces a pressure in the 10 degrees Celsius evaporator that of the negative 5 degrees Celsius evaporator. The condensing temperature is 37 degrees Celsius. The refrigerant is ammonia. What is the COP? So there's a problem here under refrigeration multipressure system, meaning we have either two evaporators or two compressors. Now, so with different pressures. So the problem says calculate the power required by a system of one compressor serving two evaporators. So at the outset, it was stipulated that there was one compressor and there are two evaporators. No? So while we are reading the problem, we can somehow uh, illustrate so that we could better understand what is being considered in the problem. So normally in the evaporation system, we are using the diagram called pH, now pressure enthalpy, because it's a diagram that could show or represent the parameters in the refrigeration system clearly, no, compared to TS. You can also use TS, no, because entropy is also there and the temperature, but it's hard to see the pressure and enthalpy in the TS, no, compared to seeing the entropy in the pH. Okay, so the standard for the pH diagram is like a dome. Yeah. So when you see that there are two evaporators, sabi diyan dalawang evaporators. So ibig sabihin may evaporator dito, di ba? And dito, di ba? Ganyan. And yung dulo, ano to? Ano to? Itong portion na to. Ito ay Condenser po, sir. condenser. Oh. So ganyan yung arrangement. Hindi naman pwedeng after ng condenser ay evaporator. Hindi, no? So may sequence kasi yung diagram. It's like a story na parang may start, may the end, no? So, ibig sabihin, pwede nating lagyan to na evaporator 1. Ito naman ay evaporator 2. Diba? Dalawa siya. Ang sabi dyan, if we're going to continue, one evaporator carries a load of, ilan yan? 30, ilan yan? 35? 35 kilowatts po Yan, at 10 35. degrees. Ano, no? 35 kilowatts at 10 degrees po. 10 degrees, no? So, tinan mo. 35 kilowatts at 10 degrees. Yung isa naman ay 70 kilowatts at negative 5. 70 kilowatts. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, saan mo ilalagay yung negative 5? Saan mo ilalagay yung 10? Dalawang evaporator eh. Ano ba yung mas mababa na temperature? Evaporator 1 po, sir. Anong temperature doon? Negative 5 po. Negative 5. Hindi pala negative 10. 10 lang. No? Why do we put negative 5 here at the lower
evaporator because it has a much lower temperature. Yeah, this is the pressure, and as you go down, the pressure goes down, and also by ideal gas, the temperature goes down. So comparing 10 degrees centigrade as one of the temperatures in the one of the evaporators and negative 5, no brainer, we all know that the much lower temperature is at negative 5. So dito natin lalagay yon. We place the negative 5 here and here is the 10, right? So what is the capacity of positive 10? Anong refrigeration effect niya o capacity? Ah, 35 kilowatts po, sir. 35. Yung isa naman, yung nasa negative 5, 70 po, sir. 70. Hmm. Di ba malinaw? Opo, sir. Eto. But both of them is being powered by how many compressor? Isa lang po, sir. Isa lang, no? So ito yung linya ng compressor eh. Nandito yung work of compression, no? So makikita natin mamaya na yung dalawang evaporator ay connected sa dito, no? Sa compressor. Ibig sabihin, kung dito yung inlet ng compressor, dapat kumonekta yung evaporator 2. Dapat kumonekta rin yung evaporator 1. Kasi isa lang naman yung compressor na nagsisilbi sa kanila. Ganun yun. No? Ayun, a back pressure valve reduces the pressure in the 10 degree centigrade evaporator. So dito daw, sa 10 degree, ito, merong back pressure valve. Ano ba yung back pressure valve? It's like a pressure reducing valve din, no? Back pressure valve para pababain yung pressure. And a back pressure valve reduces the pressure in the 10 degree centigrade evaporator dito, no? So that to that of the negative 5. Yan. Ibig sabihin, dadaan siya sa back pressure valve. Diba, ito yung evaporator 2. Ang kanyang temperature ay 10. Dadaan siya sa back pressure valve para ma-reduce yung temperature, na pag na-reduce kasi yung pressure, ma-reduce yung temperature, no? Automatic yan sa ideal gas. So, yung from 10 degrees centigrade, ano na lang, magiging negative 5 kasi nga dumaan sa back pressure valve, no? Papunta doon sa evaporator, no? 10 degrees centigrade evaporator to that of the negative 5, no? Kailangan na may device na may magpababa sa pressure para bumaba din yung temperature. So from 10 to negative 5, we need a back pressure valve. Now, the question is, what is the coefficient of performance? No? If the refrigerant condensing temperature is 37. Saan yung 37? Dito. Okay? 37. And the refrigerant is what? Anong refrigerant? Laser? Ammonia po, sir. Ammonia. Yung ammonia na yan, NH3, na nitrogen tsaka hydrogen, 3 molecules at 1 molecule ng nitrogen. Pero sa commercial series, yan ay RR717. No? Pag sinabing ammonia system, R717. No? Sa atin, ang ginagamit sa refrigerator, sa mga aircon, no? Ano yun? R413A, ganyan, no? R410, ganon, no? Ito naman ay R717 ammonia. Ngayon, ano daw yung coefficient of performance? O dapat, you should know the formula for the coefficient of performance. What is this? H1 minus H4, no? Or i-multiply mo ng mass flow, di ba? Or pwede rin naman na ang coefficient of performance ay
refrigeration effect, no? Over work of compression. No? Yan. Refrigeration effect over work of compression. Ibig sabihin, pag dinivide mo yung capacity niya to cool, no? Yung capacity niya para magpalamig sa evaporator, i-divide mo siya ng trabaho na ginawa ng compressor. Ang tawag doon ay kumuha ng ulam, work, anong tawag doon? Coefficient of performance. Ano ba yung mga values ng coefficient of performance? Pag nakakuha ka ng mga 4 to 5, maganda na yan, or 3 to 3.5. Ha? Pero pag 2, 1, oh, poor. So pag 3, 4, or 5, yan ang ideal. Okay? So ngayon, the mother formula is this, no? Refrigeration effect, ito yon, yung nangyayari sa evaporator, over work of compression. Kaso ilan yung compressor? Dalawa. O edi a-add mo, work ng compression 1, work ng compressor 2, and then kukunin mo yung refrigeration effect. Paano mo makukuha? Dapat meron kang enthalpy 1 tsaka enthalpy 4 doon sa bawat evaporator. Kasi dalawa yung evaporator, di ba? So may evaporator dito, may evaporator dyan. So, meron kang ano dyan, refrigeration effect dito, may refrigeration effect dyan. Di ba? Tapos, ito yung work of compression. No? Kasi dalawa yung ano evaporator Oh. Diba? Evaporator 1, ito evaporator 2. Okay? So now how do we attack the problem? What is our approach? First of all, we have to lay down or we have to jot down all the given. And what are the given? These are the given or the known data. Evaporator 2, kita naman natin yan, 70 kilowatts. Ay, negative 5. Magkaiba lang yung ano, no? Gawin na natin na para pumareho doon. So that it will be consistent, ito na lang. No? Gawin na lang, numbering lang naman yan, wala namang problema yan. So we name this, we tag this, or we label this as evaporator 2, which is having a capacity of 70 kilowatts at negative 5 degrees centigrade. And the other evaporator is operating at 10 degrees centigrade, and the capacity or the refrigeration effect is 35 kilowatts. So ito yung sabihin natin na refrigerator 2, ito yung refrigeration 1, no? Based dun sa solution ng problem. Ngayon, condenser, what do we know about the condenser? It is operating at 37. So kita mo yung temperature difference. So we have a lower evaporating temperature of negative 5. O yun, 37 yung binubuga, mainit. We have a 10 degrees, malamig-lamig yan. And then ang binubuga is 37. So there's a temperature difference, so both in the evaporator and the condenser. Now, ano ang ating refrigerant? Ammonia, no? Ito yun. NH3 or the so-called coding ay R717. Now, ang pinapahanap ay ito muna, no? Power. Bakit power? No? Calculate the power required by a system. So ano yung power ng system? Ayan yun, no? So ang power ng system is yung work ng compression. And what is the work of compression? M delta H. M, di ba? Tapos yung involved na delta H sa compressor, we can see later, no? And then yung COP, work refrigeration effect over work of compression. Yung work of compression, ito nga yun, no? Yung power ng compressor. So how do we solve that? Ito yun.
I-layout natin, no? Ito yan, no? This is operating at -5 degrees centigrade, no? Because this is pressure. This is enthalpy. The lower the pressure, the lower the temperature. That's why we put this at -5. And this is 10. And this is 37. So what can we say about this? Dito, from here to here, constant ang pressure and constant ang temperature, no? Kasi dito, ito, if I may use another. Etong mga to kasi may constant temperature lines, no? Paano yun? Ito, if you have this, o yan. Yan ang constant temperature lines, no? Ito naman, di ba? Yan. Constant temperature line, no? Ito rin. So may constant temperature hanggang dito at yan, mga temperature yan. Pero dito sa mga straight line na yan, constant pressure, constant pressure, constant pressure hanggang dito. O dito pala, yan, no? But yung temperature nito hanggang dito lang. Ito hanggang dito lang. No, kasi ito ay papunta na sa entrance ng condenser. Di nito superheat. So this one is superheated to eh. Papababain niya yung energy, no? At constant pressure, mababang energy, ayan. No? This superheat, dito na nag-uumpisa yung constant temperature niya at constant pressure. Ngayon, ano yung makikita natin dito na mabilis? Na easily we can find in the table or in the chart. Ano laser ang makikita natin dyan? Na enthalpy. H, H1, H3, Hmm? H3, H4 and H7, H5 and H6, sir. Lahat po ng vertical, sir. Gamit tayo na ibang, ha? Can we get the value of this right away? Yes or no? Yes po, sir. Paano? May pressure po siya tsaka temperature na given, sir. Yung temperature dito, anong temperature dito? 37 degrees po, sir. 37, ammonia, at makita mo yung saturated temperature, pressure doon, no? 143, no? So, pag meron kang pressure at meron kang temperature, eto nga, no? Kuha na yan. Ano pa? Nagkataon na yung H3 ay same din saan? H4 and H7, sir. H4 tsaka H7. Ayan, no? Di ba? Eto, vertical kasi, Vertical no? po. O, vertical eh. Tinan mo. Yan, no? O, pareho siya. Pareho, hindi nagbabago, no? Ito, itong enthalpy dito, yun din yun, yun din yun, yun din yun. Ano pa? Yung 5 and 6 po, sir. Vertical din po. Oh, yung 5 and 6 vertical, so makukuha natin yan. Tinan mo dito, ayan, no? 5 and 6, which is enthalpy of gas at 616 kilopascal and, ano to? 10. Di ba? Ayan, no? Opo, sir. 10 degrees centigrade. Di ba? Kasi pinakikita mo, di ba, 10 degrees centigrade, saturated. Pag nakita mo na 10 degrees centigrade tapos nakalagay sa isang column ay saturated pressure, o yun na yun, no? Kasi saturated to eh. Paano mo nalaman na saturated yan? Ayan, no? Yung kalahati ng dome ay saturated. Di ba? Ito naman, saturated gas to, di ba? Anong kalahati? Left half. Saturated liquid po. Saturated liquid. No? F naman. Di ba? Fluid. SF, HF, BF, no? Yan. Okay? Ano pa? Etong point na to, hindi naman to 1 eh. Ano to? 7 after ng 7, ano yun? 8 po. 8. Di ba? Pero magkikita sila sa 1. Nakita mo ba? Opo, sir. Saturated gas po. Sino mo to? Eto, 8. Di ba 7 to? 7.
Ito 8, di ba? Kaso ito 5, di ba? So ito 1. So yung 1, yun yung nakadugtong sa sa condenser. Ngayon, itong isang evaporator dito, dapat makipag-ugnayan din sa ano, sa entrance ng ng compressor. Kaya mangyari diyan, ito yung 8, tingnan mo ito yung 8, ito yung 6, kapareho ng 5, no? Kasi galing dito yung evaporator eh. Eh saan ba pupunta yung evaporator? Di ba sa compressor? So, wala siyang choice kundi pumunta sa 6 at pumunta dito sa junction niya. Anong junction? 1 po. 1, no? So, ito 8, papunta sa 1. Yung 6, which is 5, papunta sa 1. Yung 1, ang entrance ng compressor or inlet, papunta siya sa 2. Kuha mo ba? Ito, Opo, sir. di ba? Ito yung 1. Nakita mo ba yung 1 dito? Ayan, no? Di ba? Opo, sir. So, wala nang problema dyan. Meron tayong mga pressure, saturation pressure. Nandun yun, nakalocate yun sa saturated line. Kaya pag alam mo yung temperature dito, automatic may saturated pressure ka, no? Alam mo yung temperature dito, 37. 'Di ba? Alam mo yung temperature dito, 5. Ay, 5, 10. 'Di ba? Alam mo yung temperature dito, negative 5. Eh lahat 'yan naka-line, no? They are lying sa in saturated line, whether gas or liquid. So pag may saturated line, at that temperature, meron ding saturated pressure doon. So makikita mo agad and it's easily you can find the values of those enthalpies located on those lines. Okay? Ngayon, ano naman tong matututuhan natin dito sa 2? Pag dito mag ka mas nagma-mass energy balance ka sa 8, 'di ba? Yung 8 papunta doon, yung 6 papunta doon, yung 1 ay papunta rito, no? So mag-ano ka diyan, heat and mass balance, may makukuha ka diyan, no? And then yung entropy 1 ay equal sa entropy 2, in case nga nagagamitin mo sa pag-locate ng mga values yung entropy. Okay? So ito 'yon. Ito, no? Medyo ayusin ko lang teaser. Medyo maliit eh. Ito ba 'yon? 2. So, ito pala nakaayos na, no? Nilakihan na. Yan. So ngayon, a 10 degrees evaporator, mass flow rate is what? Makikita mo yung mass flow rate if you are going to consider the formula, no? Ano ba yung formula natin? Ang formula natin ay yung heat ng evaporator or yung heat absorbed, yung lahat ng init na kapasidad niya ay yun din ang heat na kaya niyang i-absorb. O paano yon? Eto, sabi diyan yung heat, 'di ba? Ito to. Yung heat ng evaporator is mass na pumapasok sa evaporator times the refrigeration effect. Ayun. Kaso, may dalawa tayong heat ng evaporator. Bakit? Kasi nga, dalawa yung evaporator natin, di ba? Evaporator 2 nasa baba, evaporator 1 nasa bandang taas at 10 degrees centigrade. Ngayon, kung pupunta tayo sa 10 degrees centigrade, magkakaroon tayo ng mass flow rate, di ba? San yun? Yung pumapasok doon ay yung, ano to, mass. Pag galing dito, laser, ano to? Pag galing dito, anong tawag mo dyan? Mass flow 4, di ba? Opo, sir. Ito, mass 7 po. 7, di ba? Ayan, no? So part of the mass will come at port 4, entry point na 4 at 7, no? Papunta yan dyan. So dito, ang mass na pumapasok ay mass 4. Dito, ang mass na pumapasok ay mass 7. 7. Ito, mass 4. Okay? Ganun lang yon.
mass is constant, di ba? So, hanggang dito, mass 4 equals mass 5. Okay? Equals mass 6. Ito naman, mass 7 equals mass 8. Yan. Paano natin makukuha yung refrigeration effect dito sa evaporator 1? No? Ayan ang tanong eh. Alam mo ba kung paano makikita yung sa evaporator 1, yung heat ng evaporator 1? Eh no? Heat, heat load. Ano ba tong ating ano? Yan. Heat load of evaporator 1 ba to? 1? 10 degrees po, sir. Sa gitna po. Yung ano, yung sa 10 degrees, 1 ba yun? Atawa, 1. Ito daw, di ba? Ayan, no? Kasi Po, sinusunod ko yung ano eh. evaporator 1 po. Sinusunod ko yung notation ng ano ng lecture, no? Oh. So pwede nating sabihin na ito ay Q evaporator 1 mass 1, refrigerating effect 1. Ano ang mga involved doon sa evaporator 1? Yung mass niya ay mass 4. Ayan yan, di ba? Mass 4. Ayun. At ang mga enthalpies na involved, ano? Mas malaking energy ay napapunta sa kanan, H5 at H4, no? So, tinan mo. H5 at H4. Yan. Diba? So, we were given the capacity already, no? 35 kilowatts. So, meaning, 35 kilojoule per second, i-divide lang natin ng refrigeration effect, which is H5 minus H4. Ayan, no? H5, H4. Nakuha naman na natin yan, eh, di ba? H5, madali lang kunin kasi nasa saturated vapor line siya. H4, kapareho naman ito ng H3 kasi nasa saturated liquid line siya. Nakuha natin yan dahil meron tayong 37 degrees centigrade at meron tayong corresponding na saturated pressure. So, lalabas yan. Ngayon, makakuha tayo ng mass 4, 0.319 kg per second. Ano yun? Yun yung pumapasok na refrigerant dito sa entrance na to sa evaporator 1. Ito yung 2 eh. Evaporator 1. Yan. No? So, meron na tayong M4. Ngayon, doon naman sa baba na evaporator, ang working temperature noon ay negative 5. Paano mo nalaman? Ayan, no? Negative 5. So, ganun din, dahil dalawa evaporator, ito naman ay sa evaporator 2. Paano mo nalamang evaporator 2? Nakalagay na po, evaporator 2. So, at evaporator 2, ito rin, no? Ang heat ng evaporator, ibig sabihin sa negative 5 ay mass flow na pumapasok dito sa 7. Ayan, no? M7, sa 0.7. So, pag sa 0.7 siya pumapasok, edi mass 7, no? Alam na ba natin yon? Hindi pa. Kasi kinocompute yon, no? Ngayon, paano natin mako-compute? Binigay naman yung capacity. Ang capacity dito ay ilan? Ilan yung capacity rito? Okay, sir. 7 kilowatts po. 70. 70 po. Ito naman, ang capacity dito ay 35. Sa tingin mo kaya, no, ano lang, common sense, mas malaki ba ang papasok doon o mas maliit compared sa 35? Mas malaki po. Mas malaki. Kasi nga malaki yung capacity, 70 kilowatts eh. Di mas malaki yung ano niyan, tubo, mas malaki, maraming refrigerant. No-brainer yan. Tinan mo to. Ito 0.03 lang oh, 0.03. Tinan mo yung M7, ilan? Point 0.006. Ay, 0, 0.06. 0.00. 0.06. 0.06, di ba? Gets mo ba? So, dito, pag inano mo sa kilogram yan, 1, 2, 3, o 0.6 kilo, 0.6 gram. Dito naman, 0.3 grams lang. Di ba? Grams. Alam mo naman yung grams, do? Di ba ako, umiinom lagi ako ng gamot sa diabetes, o 500 milligram. Wala pang 1 gram yon. Di ba? Pag nakatungtong siya ng 1,000 milligram, 1 gram na yon. Di ba? O, eto, point ilan to? Ilang gram to? Ilang gram? 1, 2, 3. O 0.6. 2/3, no?
Halos Opo, 2/3. sir. Oh, di ba? Ganun lang 'yon. Okay? So nalaman natin na mas malaki ang pumapasok dito sa evaporator 2 kasi mas malaki siyang capacity. Magkano 'yon? 0.0648 kilogram per cent as compared to the mass entering sa 0.4 papunta sa evaporator 1, no? Ito yung sa ano eh, papunta sa evaporator 1 eh. Ito naman yung sa evaporator 2, 0.6 grams. Okay? Paliwanag na tayo dyan. So at this point, we were able to get the mass flow entering the evaporator 1, ba? At 10 degrees centigrade, and the mass flow entering the evaporator 2, which is -5, and at 356 kilopascal, no, 70 kilowatts capacity. Ngayon, anong susunod natin gagawin? Magkakaroon tayo ng mass balance. No? Paano mass Opo, balance? energy balance. Mass energy balance, no? Kailangan natin ng mass energy balance kasi para malaman natin kung ano yung papasok sa ano, Evaporator 1 and na evaporator 2. entrance ng compressor, 'di ba? Tama ba? Opo, sir. Hmm. So tingnan mo to, yung H6 iniba lang yung orientation eh. Pero ganoon din 'yun. Ayan oh, H6 ayan oh. Tapos eto H8, tingnan mo. Saan sila magtatagpo? Sa H1. H1, ito yung 1. Pag kinuha mo diyan sa mismong diagram, ganito yung laser, no? H8 saan 'yon? Ito, from the diagram 7 to 8, oh, 'di ba? H8. Ito yung 5 papuntang 6, ano 'yon? H6. Tapos ito yung 1 papunta sa compressor, oh, 'di ba? Magsasama yung H8 tsaka yung H6, tama? Lalabas saan? H1. Maliwanag ba 'yon? Opo, sir. Ayan oh. H6, H8, oh, punta ng H1. Ginanto ko lang, no? H8, tapos H6, oh, kasama, papunta ng H1. Pareho din yon, no? Pinagsama mo lang yung dalawa. So, in order to have a clearer view, we might erase the annotation. Ito na yon. So, paano yon? Ito yon, no? So, sabi dito, M1, yung mass 1, ay pinagsamang M6, ito yon, di ba? M6, tingnan mo to, M6 pupunta dyan, tsaka M8 pupunta sa 1. Kaya yun, no? Pinagsama ang M6 at M8, ang labas ay 1. No? So, equal din yun dito sa, ano to? M4. Saan yung M4? Tsaka M7, no? Kasi ito naman yun eh, no? Yung mass dyan ay constant, pero nahahati-hati lang, no? So, yung mass 4, diba? Ito yun, no? Yung buong mass 4 na to, diba? Pumunta dyan. Yung iba pumunta rito. So, pag pinagsama mo yung M4 tsaka M7, yun din yun. Nakikita mo kung bakit yun din yun? Opo, sir. O, tinan mo ha, pakita ko sa'yo. Di ba ito yung mass 4? O, paglabas niya rito, M5. Di ba M5 yan? So, M5, M6. Di ba? O, so M4 equals M5 equals M6. So, M6 yan. Di ba? Ito namang M4, yung iba niya, yung residue niya, ayan o. Kasi some are going here, some are going here, no? Yung M7, no, yung M7 na pumasok rito,
Ito yun. Yun din yung M8. Di ba? Oh. Diba? So, M4, diba? M4 equals M5 equals M6. E di M4 lang din yon. Yung M7 tsaka M8, M7 din yon, di ba? Tama? Nakuha mo ba? Di ba Opo, yung sir. M8, M7 yon? Yung M6, yun din yung M5, yun din yung M4, o, di ba? So, kaya sinabi niya na M4 equals M7. Pag pinagsama mo yung M4 tsaka M7, M1 ang lalabas. Ayan o. Sabi diyan, pag pinagsama mo yung M4 tsaka M7, M1 din yun. No? Sa diagram na yan. Okay? Bakit yun ang ginawa? Kasi yun ang available na data. No? M M4 na-compute natin 0.03. M7 na-compute natin 0.06. Saan yun? Ayan, no? M7, di ba? Yung M7 natin ay yun din ang equal sa M8. Tama? Di ba? M7 equals M8. Tingnan mo rito. Yan, di ba? M7 din yung M8. Ayan, no? Dito. Pag binagtas mo yan, M7 equals M8. Yung M4 naman, yung pumasok dito, yun din yung sa M5, yun din yung sa M6, no? Kasi ganyan yan eh. So, malalaman mo rin yung M6 dahil yun din yung M5, yun yung isang M, yan, no? M4. Ayan, M4. Nakita mo ba yung M4? Ayan, no? M4 plus M7, di ba? M4 meron tayo, yun din yung M7 which is also equal to M8. Oh. So kukunin mo lang is M7 tsaka M4, no? So yun na, may M7 ka na eh. Diba yung kanina? Tapos yung sa 10, M4, ayan no? 0.319. So wala tayong problema sa M. Pag pinagsama mo yung dalawa, M1 ang lalabas doon. Di ba? M1. Ayon sa ating formula. Kaya ito, ang M1 natin, makikita natin dyan, ang ganito. Yan, no? Yan. 0.967, tsak, ayan. Ito, no? 0.03 plus 0.06, 0.09, halos 0.1 na eh. O, meron na tayong mass 1. Bakit natin kailangan yung M1? Kailangan natin yung M1 kasi kailangan natin yung power ng compressor, which is H2 minus H1. Diba? Yun ang work or power of compression. Yan. Diba? Ang tanong, meron ba tayong H2 or meron ba tayong H1? Paano natin malalaman? O yan. Kailangan natin ng heat balance para makakuha tayo ng H1. No? Paano yan? Substitute natin yung values dito, no? So, M1H1, ito yon, no? Yung side na to, ito yon. Yung M1H1 daw ay pinagsamang H6M6 at M8H8, di ba? E kaso yung M8 tsaka M7 pareho lang din naman, no? Ito equals M7. No? Kung tingnan mo rito, M8, ito M8, 8 yan, no? 8 to, ito 7. So sa substitute lang natin yung values, ito yon, no? What we have here is M1 H1, di ba? Tapos ito M8 tsaka H8. Dito naman, ano isang formula natin? M6 tsaka H6. Diba? Ito yung M6 at H6. So lalabas ngayon, we can get the H1, enthalpy at 1. Saan yung enthalpy 1 nga pala? Nandun sa may pinagdugtungan. Ayan o. Ayan o, ito. Pag nagdugtong yung 8 tsaka 6, 1 yun. Hanggang sa 2.
So, maliwanag na yan, no? So, nakuha natin yung H1 at yung H2 naman ay enthalpy at S2 equals S1. So, tingnan mo dito. Ito ay entropy is constant. Kung ano yung entropy mo rito, yun din, no? Entropy 2 equals entropy 1. And then, meron tayong pressure na constant 1,4, ano ba to? 3,6 ba yan? 0.4 kilopascal. So, pag nakuha mo yung S2, which is equal to S1, makukuha mo yung sa chart, di ba? Pag nakuha mo yung S2, S1, nakukuha mo na yon. And then, yung enthalpy at what pressure, 1436 yata yun? 1432 ba yan? O 1431.5. Ito, no? So, yung pressure dyan, tsaka yung entropy, di ba? Ito yun, no? Ito yung constant pressure, P equals C. Ito naman yung S2 equals S1. So, makukuha yan dyan, no? So, makukuha natin, according to mass balance, enthalpy 1 is 1461.3 at yung enthalpy 2 at entropy 2 equals entropy 1 sa chart ay makukuha din, no? H2, binibigay din yan, no? And then 1432 kilopascal, no? So H2 is 1665. So kung ito ay pressure, ating enthalpy ay 1665. Enthalpy 2. Diba? Ayan, no? So meron ka dito na na point and then kukunin mo entropy 1 equals entropy 2. So pag nakuha mo na yung entropy, meron kang temperature diyan, 'di ba? Kasi temperature diyan ay 37 degrees centigrade at ang pressure ay 1432. 1432 ba o 1431 0.5 something, 1432 na lang. Yan. So makukuha mo to yung H2. You can find H2, diba? So H2 and then meron kang H1 dito kasi nakuha mo diyan sa enthalpy, no? Enthalpy balance kanina. Nakuha mo yan sa enthalpy. Ayan, no? So meron ka ng enthalpy 1, then enthalpy 2. Makukuha mo yan dito sa at entropy 2 equals entropy 1 and the pressure, saturated pressure at 1432 kilopascal, 37 degrees centigrade. Lalabas na ngayon yung enthalpy 2. Ano yun? Enthalpy 2, ito yun. 1665 tapos minus 461.3 which is enthalpy 1. Diba? 461.3. Saan yun? 1461.3 pala. 1461.3. Ito, no? 1461.3. Lalabas ngayon to, no? So, yung power doon ay H2 minus H1. Ito, H2 minus H1. So, may mga value tayo, no? H2, H1, tapos yung mass. Paano mo nakuha yung mass? Yung mass na involved dyan ay yung mass 1. Ibig sabihin, yung mass na galing sa 8, tsaka nang galing sa 5, 6, 1 yun, no? 8 and 6 is mass 1. Pag pinag-add mo yan, yung mass na yan, 0.967, tapos H2 is 1665, H1 is 14613, magkakaroon ka ng power sa compressor or work of compression na 19.7 kilowatts or roughly 20. No? Work of compression ay almost 20 kilowatts. So yung pangalawang tanong, last na lang, bago tayo mag-end, ano ba yung tinatawag na coefficient of performance? No? Ito yung coefficient of performance ay numero na walang unit
Dahil dinivide mo ang refrigeration effect tsaka yung work of compression. So normally pareho sila na kilowatts or horsepower or tons of refrigeration. So paano 'yon? Yung evaporator ipapagsama mo, 'di ba? Kasi may dalawang evaporator 'yan eh. So Q10 tsaka Q5, no, meron 35 kilowatts tsaka 70 kilowatts, and then ang work of compression ay 19.7 kilowatts, no? So saan mo naman nakuha 'yon? Doon sa work of compression. Ayan. Pag dinivide mo, makaka-cancel yung kilowatts and kilowatts. So eto, no, maganda, no? Good or excellent COP. You know, because it has 5.33 COP. Okay? So yan yung COP ngayon, no? Ngayon, pag tinignan mo yung COP, ano ba yung mga ideal na COP? O, tingnan natin dito. Ideal COP of refrigeration. Ayan, no? O, Lisa, nakikita mo ba to? Opo, sir. Ano sabi dyan? For temperature difference of about 25 degrees centigrade, mga 45, the COP may be about 2.5, while for the difference above about 8 degrees centigrade. Now, kasi depende yan sa mga temperature difference. Di ba, doon mo nakukuha yung energy, yung efficiency sa temperature difference. No? So, sabi dito, 3.5, no? Depende yan sa temperature difference. Ngayon, ito, yan, no? According to the above formula, the maximum achievable for COP, yan, no? Yun yung mga formula, no? 4.5, 8.8, but ideal is yung mga 4 to 5, no? 4 to 5. The higher the value, the better, no? Ano sabi dito? Pakibasa mo nga. In reality, The best system are around 4.5. yan. Di ba sabi ko sa'yo, mga 4 to 5 o 4.5. Di ba? Pag sumobra ka doon, kakaiba ka na. Ibig sabihin, extreme yon. Pag mababa naman, mahina. Pero yung iba naman, mga 2.5, mga 3. Pero 4.5 is the best. No? The best system is 4.5. Okay? Maliwanag ba yun, Laser? Okay na ba yun? Opo, po. Opo, Oh, po. i-ano ko na to, no? I-stop ko na yung presentation, pati yung recording. Ngayon, yung ginamit mo na PowerPoint, i-ano mo sa akin, ha? Dahil nandun yung mga pinakuha ko sa'yo na enthalpy. Okay? Yung pinesent mo, Opo, sir. Send ko po. ibalik mo sa akin, and then may bibigay ako sa yung presentation para aralin, ha? Okay Sa po. mga multipressure. So, yun lang. Maraming salamat at magandang tanghali. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat. Okay. Thank you, thank you.